0975-20-776-79. Muna mga kakulot, mabatayan nyo na ito ang number ni Migot ha. Chat nyo lang sa or tawag nyo lang sa tawagan nyo lang sa or text. Kung gusto nyo magpakayo sa cellphone. Gusto nyo galing maganda magpakayo sa cellphone, no? Kanto lang mo dali sa ano, sa Migot ha. 98 ah. Oo. Nangyayit sa ano, dali sa Merimart, dala Merimart. Tubang ano? Shop price? Tubang ano, shop price. Pakayo na mo galing mo cellphone sa buong no. Buka sa amon nga bata. Shoutout sa dalan, shoutout sa grupo ta. Actually katatlo na ta magpobra siya ano, cellphone, nagligad ang upo ta. Dili man ta siya nagpakayo. Yung sentimental value sa iya ano pakapayo ta. Ayan, dalaman dito. Luna pa. Kasi ito battery. Kasi change sa battery, ginasig manuban. Hindi niya dasig malubat yaw. Oo, ba't ko siya? Hindi man dasig malubat. Kayo, ulit ito. Sige. Oo. Kasi ko. Okay. Ano yan? Marami pa rin siya. Gusto magkuha battery na? Ito ba? Ano kayo na sila? Ayun dati, panatawag. Nakapamangkot ka to? Puro LCD ko ba sila mo sa cellphone? 350 lang. Ano LCD ba na? Amo na LCD ba na? Sa Android among bag ko, ibang 4 or 5. Oh, iba gani 1,500 sa ano, Android. Tama ni kurong sa scroll kurong sa isa di kurong kili din ako. Kulang ina scroll ko. Kapila madagdag ni ko mo? Kulang dagdag. Hindi na kami manugid ko pilamon balayaran pero ang ginambaos nga barato, lagi sila barato. Masaligan ginat sila manong kayo no. Sa dugay na kami dito pa kayo sa ila. Mabilin si Migo taro sa number yan kontak ko nyo lang sa kung gusto niyo magpakayo. Shoutout lang sa tanan, shoutout sila tanan. Shoutout sila tanan. Shoutout magaling sa mga customers na dira sa Siomay no. Ilang gusto lot Siomay no. Atong sa padayon yung mga nag-order sa atong Siomay, shoutout sa inyo. Kaya sa mga battery lang naghahabok nila. Isa sa work charge kung sa ano ba? Sa derive lang mamang sa battery mo wala ko naging butahan sang patikit pares ni kagina ba? Kay may warranty nimo. Okay. Kay kung butahan sang patikit ikan sa pa maguba ang battery ang tsura tang pares ni tsura ka battery na ito. Pero okay lang Migo ano, Kung ano butangan. Kung tapos lang warranty, balik ka mo. Ate pwede man no. Tapos warranty balik ka mo di ba topic naman wala. Ang baterya may warranty ni 3 days no. Wala ni Migo yung butangan sang ano pandikit kung maguba. Kasi mga alog-alog kumigo, di ba? Ang okay lang kay kung ano, balik mo lang din sa akong kung okay na. Okay. Balik ka na siya after sang warranty. Kung okay ang baterya. Tapos warranty lang. Butangan din sang Ano ba ang ano? LCD, kay buksan naman. Hindi man. Wala nang kung sa nakita nyo ng ang battery hindi pagbutangan sang pandikit tungod nga may warranty ini amoy ni yung tsura sang ano sang battery kung may pandikit sa likod medyo ano na budlay na sa kwaon
ibalik na din siya next week kung ano, kung tapos ng warranty isang battery para butangan isang pandikit. Tapos naman ta, dapat na matapos. Pa-repair. Good! O, tinan nyo. Ayun. Pero, ah, Kung mamang, pagka mo galing, no, kung magpakayo ka mo dali, wala na dali sila sa original ng mga LCD, kundi mga class A lang, hindi lang, ano, class A lang, hindi lang ang mga LCD dali. Pero may warranty sila ginahatag doon. Diba ko na saan nga cellphone, tuloy po ito. Ano mo? Tayo tanong niya kamot, wala pas mo, no? dala na lang to Mas siya. kami ikaw tao, wala pas mo, bla. wala kurog ang kamot na. Ano, gupag ito. O pero may kagapraktis sa mga ulti naman labanin mo pas mo, ginakamot. Double check ko na yan, ma'am. Wala isa ka oras, ah. Okay na ne. Okay na, mo cellphone, ah. Check na. Pwede ko na pa niya. Okay na cellphone. Plastic. Hindi lang na iguro. Hindi na nay. May warranty pa nila. Pa-repair. May gating ka ganig, ah. Sige, sir.